Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Isang tulog na lang! Isang tulog na lang. Anong meron? Syempre naman, yung ating ilang buwan na pine-prepare na kasalang parokya, mass wedding in celebration of the Tambalan's 20 years on radio. Oh, yeah. So bukas na po ito mga kaibigan, magaganap sa St. John of the Cross Parish. Diyan sa Pembo, Taguig City. Yan, magaganap po ang isang kasalang parokya. Ipapakasal namin for free ang 20 couples. Yan. Ang bawat couple will signify 1 year on radio. 20 years na po kami. Grabe, no? Oo. Ay, naku, okay lang talagang tumanda. Ang mahalaga, hindi halata. Gusto ko yung kapag kalimbawa sasabihin sa atin, 20 years na kayo, hindi halata. Ganun. Pero parang wala pa pong nagsabi. Parang lahat kinonfirm. Oo nga naman. 20 years na talaga. Mukha naman sa, halata naman sa itsura. O hindi naman. Pero totoo, may mga nagsasabi din naman na talaga ba? Oo, 20 years na. 45 years old na kayo. Oo, di ba? Wala pa naman. Wala pa naman nagsabing, grabe, nagpapabata kayo. Oo, di ba? Wala na kayong 50. Correct. Wala pa naman. Kasi subukan mo lang. Nakita mo yung mga diamante sa ulo ni Nicole. Subukan mo lang, makakatikim ka ng mga bato ng headband. Yan. Ipapanguya niya sa iyo isa-isa. Kahit hindi ito chewable, di ba? Subukan mong kumoment sa edad ko. Subukan mo lang. Ay, nakakaloka. Natandaan ko tuloy yung isang beses na nagpaayos ako, tapos sinend ko sa asawa ko. Tapos sabi niya, alam mo yung maganda ka talaga, pero alam nating may edad ka na. Sabi niya. Alam mo, hindi ko alam kung dapat pinutunan niya na yung unang sentence. Yan na nga eh. Yung parang hindi ba dapat dun ka na sa, alam mo maganda ka. O tapos, tapusin na natin doon. Hindi yung, alam mo maganda ka pero alam mong matanda na. Pero totoo naman, at lagi naman natin ito sinasabi mga kabisyo, masaya na tumanda. Yan. Oo naman, kasi privilege yan. Correct, na hindi lahat po ng tao ay binibigyan ng ganyan na umaabot sa ilang taon ang kanilang edad. And not just the age, kundi tayo din partner bilang tandem on radio, di ba? Madami ang nagtandem na hindi tumagal ng 20 taon. Hindi diba? nga tumagal ng 2 taon. Correct. Meron akong kakilala, hindi nga tumagal ng 2 minuto eh. Diba? Hindi kinayang isa't isa. Wala lang, pa-blind item. Kahit wala naman, diba? Yung ganon. So, yung tumatagal kayo ng maraming taon for whatever reason. Ang tagal mo na sa trabaho, correct. Work relationship man ito, or romantic relationship or kung anong pa man. Alam mo naman kung saan ka tumatanda dito. Isa po itong blessing. Yan. Totoo yun. So dahil because blessing po para sa amin na mag-celebrate ng 20 years on radio, we would like to share this blessing, diba? With 20 couples. Kaya naman, tayo nagpapasalamat ng bonggang-bongga sa ating mga magagaling, mga bonggacious na major sponsors. Thank you very much, Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Salamat. Ang pangmalakasang mga wedding ring na ipapamigay sa couples ay bigay po ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Correct ka. Maraming salamat. Ang ganda nun. Tsaka yung isa sa mga pangarap ko, partner, na yung jingle ng Mayet de la Rosa, matugtog na, maere sa Love Radio, na isa katuparan na. Yun. Yan. At ang kumanta niyan si Robin Shen. Hindi ko kaya masyado mataas, partner. Sampulan mo nga. Ikaw yung naging voice coach nila, di ba? Oo. Kaya wag na tayong wag na nating, hanggang doon na lang. Ang kasinungalingan. Sample naman dyan, sample. Hindi nga ako yung kumanta, si Robin Shena nga. One-liner lang. Memorize mo yun eh. Oo nga, let your beauty shine. Hindi nagpapilit. Hindi nagpapilit.
Nakakaloka. So yun, isa sa mga ano yun, ang mga generous sponsors natin. Correct. Maraming salamat. And of course, Arena Plus. Yun. Napaka-bongacious ng support since day one. Talaga Oo nga, naman. kayo po ang dahilan kung bakit makakain na masarap yung ating mga couples. May pambayad po kami sa caterer. May pambayad po kami dun sa mga pa-souvenir namin. Yan. Thank you very much, Arena Plus. And of course, syempre part of pasalamatan na din natin ng ating minor sponsors. Yes. Maraming salamat sa Gold Mine Farm to Market. Yan. Ako, ang sarap ng rice nila. Correct. Binigyan yung ating mga couples ng tigi-tigisang tigto 25 kilos ng rice. So thank you very much papandan rice para sa ating mga couples. Maraming salamat. Meron ding pag-gift pack ang Alta Skincare System. Siyempre, kailangan blooming ka pagdating ng honeymoon. Kailangan may pa-serum, ganyan, ganon. Tapos Deep Dips by Chef Arnold. Meron din sila. Sipin mo, matitikman nila yung di Shagana. Apakasarap po niya. Yung mga tinapa, yung palaing, yung pa-dessert. Ang sarap po niyan. Natikman na rin namin yun. Ay, naku, talaga naman. Ngayon pa lang, naiisip ko na yun. Correct. Nagpapadala din sila para sa tambalan. Ay, ulit. Naglalaway na nga ako ngayon eh. Totoo. Yan. Salamat ng marami. LB Lending Corporation, a special shout out to Leo Bungaling. Hello. Hi, Sir Leo. Salamat ng marami. Penelope's Garden, dyan sa Lipas City, Batangas. Maganda dyan, partner, kung gusto mong mag-pictorial. Yan. Maganda dyan sa Penelope's Garden in Lipa, Batangas. Sana makarating ka doon. No? Correct. Diba? Pangalan pa lang Penelope's Garden. Oo nga. Ang lakas ang lakas makapangalan ng correct, pangalan ng hacienda, diba? Tsaka very hacienda talaga yung pag pumunta ka dyan. Oo, may kakilala din ako, masahista. Penelope ang pangalan. Meron ba dyan? Pwede din naman. Why not? Kung gusto mo, di ba? Gusto mag-relax eh. Oo, kung gusto mo mag-relax, hindi naman natin. Tawagin nga si Penelope sa Penelope. Yeah, di ba? Yun. So, maraming salamat, Penelope's Garden. And the Shotgun Mobile Bar. Yan, salamat! Nako, excited na po kami sa ano ba yung, wait lang may sinabi siya na banggitin natin. Kailangan natin banggitin to kasi ito yung isa sa mga unang tutunggain ni Nicole. Hindi. Hindi. Ano ba, cocktail ba yun? Cocktail. Okay. Oo, sila isa sa mga unang nag-say yes to our mass wedding, kaya I would really like to give a bongacious shout out to Shotgun Mobile Bar. Meron daw sila for tomorrow. So meron siyang special mix? Oo. Di ko sure. Pwede. Oo, pwede. 3 hours unlimited servings ng 4 na iba't ibang cocktails. Meron ding non-alcoholic. Corny. Siguro sa mga okay. Bilang isang dating lasinggera. Isang lasinggera, corny mocktails, diba? So may 3, tapos may shooters. Aba. At ito na, kung gusto nyo matikman, may 4 na bartender. Charot! Kasama rin siya sa package. Kasama. Ganon. Tapos meron ding shooter, para may kakastain na. Kasta? Tapos may sinabi pang bartender. Ano ba yon? Yan, salamat. Tapos meron din silang fresh garnish. Aba. Gummies and crackers. Diba? Siyempre, kailangan mo yung mga pag-ganon-ganon. Oo naman. Shotgun. Pantanggal yan. Pait. Tanggal umay. Shotgun Mobile Bar. Ang owners na sina Sindel Mangalus and Ara Maguling. Ayan. Thank you. Salamat. Thank you po sa inyo. Ang dami namang nagmamahal. Ang daming sumuporta. Correct. Siyempre, yung mga friends din natin sa St. John of the Cross Parish. Thank you very much to Father JJ Bautista, to Father Charlie. Isa sa mga talagang punong abala na si John Albert Sikat na nag-OJT dito sa MBC before, 'di ba? Ang galing kapag yung yung nakilala na natin sila noon, tapos biglang magkakakitaan ulit ngayon, tapos sa ibang dahilan naman, 'di ba? So, thank you. Thank you so much. For making this happen. And to the couples, naway maging bongacious ang inyong pagsasama. Huwag niyo pong sayangin itong iniregalo po namin sa inyo, tapos malaman-laman namin maghihiwalay na kayo sa Tuesday, di ba? Ayusin nyo. Hindi pa Ako yung singsing naghiwalay na ulit. Correct, di ba? Wag ganon. Hindi pa nga yata napopost lahat ng picture sa Facebook, naghiwalay na. Wag ganon, ha? May kakilala nga ako doon. May nakausap na ako doon. Ano na naman? Sabi niya, kukunin ka daw ninang. Ay, hindi. Sa first baby nila. Ay, hindi. Hindi, wala pong ganunan. May ganun bang kasulatan? Walang ganung kasulatan. Malinaw sa 20 couples na tayo ang sponsor, meaning hindi po sponsor as in
hindi po Hindi principal hindi sponsor. principal Baka mamaya sponsor. pagdating ng December, nasa bahay kayo Ay, ni hindi. Nicole. Bakit ako? Ay, malayo sa amin, hindi nyo ikaw, alam. ikaw itong bakit ako kasali? Basta ako, palipat-lipat ang bahay ngayon. Ay, basta ako din, di ba? Kaya nga yung... Nagbago na ako ng address. Kaya nga, partner. Ako din kaya. Oo. Ang voters ID ko kaya hindi kaya Pasay. Sorry. Tapos pag pumunta ka sa stasyon na wala recorded kami. to, hindi to live. Kaya malinaw sa kanila yon, partner, na may ganyan tayong ugali. Na tumatakas tayo sa ganyan. Kaya hindi tayo principal sponsor. Tayo ay wedding sponsor. Yan. Huwag nyo din po kami kukuning ninong at ninang. Sa kahit anong mahihirapan okasyon. po buhay nyo sa Correct. amin. Sasamaan loob nyo sa amin. Sa halip na hindi kayo galit sa amin, magagalit kayo. Di ba? Sa halip na maganda relationship natin, magiging hindi. Di ba? Ganun. Mabuti na yung malinaw. Ngayon pa lang sinasabi na namin sa inyo. Yan ha, malinaw po. Hindi nyo kami ninong at ninang sa kasal. At Kami, hindi rin pwedeng kuning ninong at ninang sa binyag. Yan. Pahanggang kumpil, bawal. Pwedeng kunin host ng host. Pag host, ng debut ng anak ninyo. Yan, pwede kasi may bayad. Yan. Siyempre doon tayo sa praktikal. Doon na tayo sa real talk. Ganun. Mabuti na yung malinaw. Yan. Hindi lamang ito doon sa mga 20 couples na ikakasal. Kundi lahat po ng mga nag-a-attempt ngayon sa mga susunod na araw dahil papasko na. Mabuti na nililinaw ang mga bagay-bagay. Yes, maganda na nagkakalinawan. Para ngayon palang wala nang samaan ng loob. Ang sa amin lang, hindi naman sa madamot kami. It's just that wala lang talagang maibigay, 'di ba? Tingnan mo, ito yun partner Sa halip na hindi sila naiirita sa tambalan, maiirita pa tuloy. Sasabihin ako porke sumikat na yung mga ganong eklabo. Ito 20 years na nga kami. Lang, tapos ngayon nakalimot na. Porke sumikat lang, porke nagtrabaho sa radyo. Yan, porke 20 years na sa radio, ganyan na. Hindi naman sa ganun. Talagang wala lang talagang ma-shell out. Yun talaga ang katotohanan. Mas maganda na yung sinasabi na ngayon kaysa mag-effort kayo. Kaya nga napuntahan. Sa mga susunod na araw, puntahan natin sina Nicole at Chris. Sabihin natin ninong at ninang sila ng anak natin. Wag na po, Tapos magde-decline. Di ba? Sasama lang loob nyo. So ngayon pa lang alam nyo na. Correct. Para wala nang sama ng loob. Para masaya lang po tayo lahat. Everybody happy. Okay? Yun po talaga. Maganda na nagkakalinawan. Thank you, partner. Inopen mo yung topic. Inopen yung topic. Naalala ko, sabi ko talaga yung kay Father JJ. Sabi ko, Father JJ palinaw po sa couples na hindi na lang kami ninong at ninang. Sa marami na po kaming inaanak. Tama na po. Yung po talaga ang totoo. Hindi, at saka ako, partner, mapili talaga. Nakaka-stress na po sila pag namamasko. Partner, sinasabi ko sa'yo, dadami yan. Hindi, pero alam mo, partner, mapili ako sa pagnininang eh. Ayan, sinong pinipili mo? Sabihin mo na para alam nila. Anong ihanda nila? Pinipili ko, partner, kung papayag ako na magninang sa kanya, yung dati na silang nakaluluwag-luwag sa buhay. Para hindi man ako magbigay, hindi nila ikahihirap. Hindi maging dahilan para hindi sila hindi maging dahilan para wala sila Noche Buena. Yan po ang qualification ko. Charot! Hindi. Mapili talaga ako mapili ako sa kung mag-yes ako sa pagiging ninang. Okay. Mapili talaga ako doon, partner, kasi I really value yung role ng ninang na kung sa bata, second parent, kung sa mga mag-asawa, pwedeng second wife. Patay tayo dyan. Kaya pala namimili, gusto ko lang yung gwapo yung groom. Hindi talaga matinong kausap. Ayusin mo, linawin mo. Hindi, ikaw naman to nagsabing second wife. Second parent. I was about to say, partner, second parent? Second parent kung bata. Di ba, kung baby, yung binibinyagan. Pag sa kasal, hindi na second, kundi mentor, guide, ganon. Ganon. Kaya pinipili ko. Totoo naman partner, yung sinabi mo tungkol sa second wife. Kaya pinipili ko, sisiguraduhin ko hindi ako magkaka-crush sa groom. Yan kasi. Charot! Mahirap na madali akong ma-fall. Charot! Hindi, pero ganun. Binavalue ko kasi talaga yun. Kaya mabibilang ko lang talaga sa kamay ko, partner, kung ilan lang yung inaanak ko. Na talagang yung choice ko siya. Hindi dahil sa bigla na lang sinabi o yung nilagay na lang kahit hindi pa naman umuo, ganun. Nabibilang ko lang siya talaga. Kilala ko sila.
Ay, mabuti Kasi yun. mahalaga sa akin na kilala ko sila. Pag hindi ko sila kilala, Actually, mararamdaman naman yun ng mga inaanak at saka lang ng mga magulang din ng mga inaanak natin. Pag welcome po kayo sa bahay at naramdaman pinapakain kayo, yan, ini-entertain kayo, ayan, ano kayo, importante sa buhay nung ninong at ninang. Okay. Ngayon, pag pumunta kayo tapos hindi kayo inaasikaso, inabutan ka lang ito na, sige, uwi na kayo. Alam na this. Hindi kayo mahalaga doon sa buhay ng ninong at ninang ng anak ninyo. correct, ganyan, ha? Mararamdaman nyo yan. Ayun. Maganda yung ganitong malinaw na usapan, ha? Walang sasamaan loob. Correct. Ayaw natin ng ayaw natin ng samaan ng loob. Ha? Mabuti ng malinaw. Okay, Docs? Yan. O siya, exit na tayo, partner. Maraming salamat sa pagtutok sa amin. Mamaya tayo ulit banding-banding. Kwento na mahiwagang Bornay. Muli, ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!